fried chicken. Itong fried chicken ko is creamy fried chicken. So, ito siya ay ginpa-boiling water ko lang. Nilagyan ko siya ng beef cubes. And then, nilagyan ko siya ng pepper, salt, and then, oregano, dry oregano. Kung lagyan mo siya ng seasoning, pwede yung magic sarap. Ito naman ang i-coat natin. Ito siya ay double cream and butter, garlic powder. Fry natin siya. Now, ilipat natin ito sa ating sauce. Ayan. Tayo ng flour. Ilipat natin siya sa flour para makutid siya ng flour. Ayan. Coating ng flour, ibalik natin siya sa white sauce. Now, maglagay na naman ako ng crispy fry. So, na-double coat na natin siya sa white sauce, sa ating creamy sauce. Ilagay na natin siya sa crispy fry. So, yan. I-coat lang natin ng maayos. Crispy fry.